welcome back. 11 p.m. na dito sa Alexandria, Egypt. At nasa 13 degrees Celsius tayo. Nasa room ako ng mga bata ngayon kaya maingay dahil naglalaro sila. Look! Look at our own carpet. You have this ABCD there and you want to change it with animals. Look at my cool bed Legos. You gotta buy another bed. Yeah, Mom. And my cool bed is like this bed. On this bed, you thinking? I have my own bed. Hello. Ayan. Kagagaling lang namin sa labas. Naghanap kami ng bagong mattress para sa mga bata. No, that's not real. That's nice. This is for kids. Small. That's for kids. That's small. That can be for kids and for what do you think? That's good? Yeah? Think Talia, it's good? Hmm? Which one? This one, the bed. Yes. هي نفس السوسة 3-1 بس اختلفت اللي هي كسوسة. They are still in Christmas? This one. Pillow. Because it's your bed. How about this? This one is nice. This is the one? Okay, that's good. Yalla, let's go. Let's go. Daddy paid ka last. Kasi namin sa TV commercial na may buy one take one daw na mattresses. Pwede raw kaming mamili kung kukunin namin isang mattress o kaya dalawang unan, yung mga free niya. May isa raw mahaba, may dalawang maliit, may dalawang normal at saka covers. Pwede daw kaming mamili. Pero, ang kinalabasan, wala pala yun. Ang sabi ng mga salesman, kasi pumunta kami sa iba't ibang lugar, iba't ibang shops, tumingin kami ng iba't ibang klase at iba't ibang presyo ng mattresses. Hindi pala raw totoo yung commercial na yun. Sa TV lang daw yun. Hindi daw yung totoo sa totoong buhay. So, na-end up kami na bumili ng economic na mattress. Grabe ang mamahal ng mga mattresses. May 23,000 pounds, may 13,000 pounds. Alam mo yun, parang ayaw mo nang humiga. Ayaw mo nang matulog. Anyway, kaya na-open ko sa inyo to dahil gusto ko sa inyo ikwento yung nangyayari dito sa Egypt. Alam nyo, parami yung mga lalaki na ayaw mag-asawa. Gusto nilang mag-stay ng single. Sa circle of friends pa lang namin, ilan na ang nag-i-stay ng matandang binata. Marami akong kakilala na single pa rin kahit na nasa 50s na sila or nasa late 40s na sila. Alam nyo kung bakit? Kasi ang daming reasons. At sa tuwing mag-uusap sila, lalaki sa lalaki, ang sinasabi ng mga nakapag-asawa, ayun daw ang magiging pinaka
regret nila sa buhay yung pag-aasawa. Kasi unang-una daw, mahirap daw makisama sa panahon ngayon o mag-asawa sa panahon ngayon dahil sa hirap ng buhay. Kasi dito sa Egypt, mahirap din maghanap ng trabaho, lalong-lalo na kung wala kang backer. Maraming graduates dito na tambay, hindi makapagtrabaho. At marami rin sa kanila ang nag-overseas workers. So, ayun ang isa sa mga rason. Kasi pabago-bago ang presyo, pataas ng pataas ang presyo ng mga bilihin, halos araw-araw. So, dahil ang lalaki ang pinaka-responsible sa finances dito sa Egypt. Kaya marami sa kanila ang nag-iisip ng sobra-sobra kung kakayanin ba nila ang magiging buhay nila pagkatapos ng kasal. Siyempre, sa umpisa, okay pa lang. Pero pag tumagal na ng ilang buwan pa lang hindi pa taon, paano pa pag nagkaroon ng anak, 2, 3, tapos mag-aaral na yung mga anak, tapos kung may biglang problema, ayun yung mga iniisip nila. Kaya sinabi nila, yun raw yung pinakamalaking regrets na magiging desisyon nila sa buhay. Kung dati-rati nasa early 20s pa lang, nagpapaalam na sila para makapag-asawa. Ngayon, late 40s na. Pinoforce na sila ng mga magulang nila para makapag-asawa, pero ayaw pa rin nila. Hindi lang naman talaga finances ang problema. Isa rin sa problema yung panghihimasok ng mga magulang o mga kamag-anak sa buhay ng mga mag-asawa. Ayun ang isa sa mga problema. Isa pa, padami ng padami ang divorce cases dito sa Egypt na nagpapahina ng motivation ng mga gustong mag-asawa. Plus, marami sa kanila ang nahihirapan maghanap ng kapartner or mapapangasawa. Yung iba, nahihirapan silang i-meet yung mga requirements ng pamilya ng babae. Kaya maraming nag-a-advise na mag-asawa nila sila ng Syrians kasi pwede nilang i-skip yung mga requirements ng mga Egyptian girls. Alam niyo sa Egypt maraming Syrians at may agency dito na para sa mga single girls na naghahanap ng mapapangasawa. Para makapag-stay sila dito sa Egypt at makakuha sila ng passport. Alam niyo naman yung nangyayari sa Syria ngayon. Marami rin sa kanila na nag-iisip, naniniwala na ang pag-aasawa ay nakakapagnakaw ng kabataan. Imagine niyo. Akala mo mga babae lang nag-iisip ng ganun Mga lalaki rin pala. Yan ang mga dahilan kung bakit parami ng parami ang mga lalaking nag-i-stay na single. Kung ang babae nagiging matandang dalaga, hindi ako magtataka kasi marami talaga ang numbers ng babae kumpara sa lalaki. Pero ang lalaki, padami ng padami ang nagiging matandang binata. Ayan ay isang malaking issue. Lalong-lalo na sa mga Arab countries na hindi sila nakakapag-enjoy ng pagiging single dahil alam naman natin na hindi sila pwedeng magpapalit-palit ng partners outside marriage. Hindi katulad sa ibang bansa, mag-girlfriend ka ng marami, walang pakialam ang mundo. Mag-girlfriend ka ng magpapalit-palit ka o mag-boyfriend ka, magpapalit-palit ka. Walang pakialam ang mundo. Diba? Hindi sa kanila ganon. So, hindi lang dito sa Egypt ang parami ang mga lalaking hindi nag-aasawa. Sa Saudi Arabia din. Anyway guys, sana nagustuhan ninyo ang topic natin today. Dahil matagal na rin akong hindi nakakapag-share ng mga important information at marami na rin akong questions na hindi nasasagot. So, magkakaroon ako ng section para sa mga question and answer lang. At pwede ninyo akong i-chat doon directly. Pwede ko rin kayong sagutin directly. Hintayin ninyo, i-a-announce ko.